Hello nga pala si Coach Yes guys, ngayon pag usapan natin ngayon si Pegaxi. Ano? Pero bago ang lahat, syempre guys, subscribe, notify. No, notify nyo yung bell. Ayan. At uh, bago natin syempre gawa ng video si Pegaxi, ay pakita ko lang sa inyo yung current price ng mga Axis ngayon. Syempre. No, currently off-season na. At uh, yung season 8, parang nasa doorsteps na lang din na. Ah? Baka April guys. No, April or let's say May first week ng May. Ano? Pero ang bilis eh, ang bilis yung mga pangyayari, no? Magkakaroon na agad ng uh, trial, no? Doon sa pasilip sa season 8. And hopefully, maging maganda siya, ano? Dahil pasabog ng Axie recently, yung Homeland din, guys, ano, Homeland. Lapit na rin, pero grabe yung presyo talaga ng mga 'to. Minimum, guys, no? Like 1k na ang isa, 'di ba? Like 700 lang ang isang araw eh. No? Yung forest tapos yung arctic. Ayan, 3k na. No, 3k na ang isa. Ang laki. Ang mahal ano? So, good luck, good luck sa mga bibili ng land. Ano, do may earning naman dito sa land, pero guys, I suggest kung bibili kayo ng land, pag-isipan niyo maigi, no? Pati na rin sa axis. Ano, make sure na you are playing games, okay? As long as you are playing games, guys, hindi kayo Ah, uh, hindi kayo matatalo dito. Ano? Kung baga, huwag nyo i itreat as investment, okay? Ayos ba tayo doon? No? Although may mga earning factors pa rin yan, syempre, or earning features, huwag natin siyang i-focus. i, i focus, No? Kasi mawala tayo sa pinaka-focus natin. Okay? ay okay, okay ba tayo doon? Okay, okay ba, guys? So, yeah. So, we have in here Pegaxi Rush Races. Ayan, babasahin natin yung white paper. Di ko alam kung nagawan. Actually, nagawan ko na ata ito ng review yung white paper nila. Pero hindi ko siya na isa-isa. Parang nag-focus lang tayo sa ilang-ilang topics, ano? So basically, guys, magkakaroon ng rework si Pegaxi. Okay? Marerework siya. No? Marerework ang Pegaxi. Tayo ka lang. Type natin. Since naman na tayo dito sa ano eh. by the way, guys, don't forget to use my code Coach Reva pag bibili kayo ng Axi kasi may mga pag-giveaway tayo dun sa mga gumagamit ng code natin. Ayos ba tayo dun? Sa so, mga nananalo, Ayan. So, congrats, no? Sa mga nagkiklaim ng prizes nila, mga SLP and Axis. Ayan, guys. So, maraming maraming salamat po. No, na-appreciate ko ang inyong mga comments and the reactions and everything. So, ito na. Coin Gecko. Ayan. Ayan. guys. Tapos, check natin yung mga tokens nila, Okay. Check natin tong PGX. So PGX currently sits at 0.93. No, and then si Vis naman Si Viz naman currently at 0.13. Currently dip siya pero nag-pump naman na siya from 7 7 day time frame. From 10 centavos last week up to this. No, nag-peak siya at 15. So ayun, merong movement. But uh, yeah, so ano bang meron Coach Rev? Basically, sa mga din alam, syempre si Pegaxi, sa siyang idle game before. Pero ngayon, magkakaroon na siya ng, ng gameplay, no? ng strategies, ng skills. And syempre, merong leaderboard at merong guild systems. Okay? So, gameplay, pakita natin, na natin, pasilip. Actually guys, nagulat ako dito. Ayan, nakalagay ito, race for rewards, play to earn. And, kung i-close up natin, napakaganda ng graphics na itong Pegax, honestly speaking. Graphic-wise, sa mga banners nila, ganda. No? Ganda. Sobrang ganda, guys. Okay? Sobrang ganda. And then, next. Okay, next. Uh, racing and Battle. During the race, players can grab items from crates, using them to affect other Pegas negatively or assist you on the track. Pegas also have skills to gain advantages on the race when used wisely, together with a nitro system that can be used to speed up strategically. O, oh, diba, guys? No? Basically, yun na nga, may skill ba? Kumbaga, Mario Kart type. No? Sa so, mga di nakakalam. Alam nyo ba yung Mario Kart? Okay, kung di nyo alam... Share nyo dyan sa comment section yung alam niyo At ito na nga. Ano? May iba't ibang game modes siya. Meron siyang arena racing mode na be the first to cross the finish line, of course. And then, meron team battle. Ano? Team battle, battle solo, and then guild tournament. No? Sa guild tournament mode, ayan. May leaderboard rewards, syempre. In both basic and battle modes, 8 players compete, earning win rewards on track possession. So, papakita ko sa inyo. So, as you can see, no, nandito si Viz, guys. Okay? And, napakadami niyang use cases dito. Okay, sobrang dami. Trust me, guys. Sobrang dami. No? Ito, for the record, I don't own, as of the moment, ha? I don't own a single Viz no? Sa aking wallet. Okay, wala. No? Pero, by analyzing the future, kumbaga, ang kulang lang, guys, kay Pegaxi, alam nyo, marketing. Yun ang kulang sa kanya. One more thing. Active na member ng community. Yun ang kulang, eh. Pero, graphic-wise, guys, oh. Ayan, oh. Yeah, Ganda, no? eh. At mobile game yan, okay? Mobile game no, itong mga equip-equip na to, guys, no? Pega stats. Ayan, no? Upgrade. Kapag nag-upgrade, guys, kita yun naman. Diba? Merong mga coins na katumbas. Ano? So, of, aside from that, they, we also have chest and skins na kung saan. Ah, uh, yun yung maano natin. Kumbaga, merong mga tawag dun? Stats and perks, no? May tumbas na stats and perks. Ayun, matchmaking and trophies. Ayan, sa trophies, may iba't iba. Ayan, may mga trophy points. Each PEGA will have its own trophies. Total trophy of all PEGA owned by a player will be that player's own trophy. So, for example, yung isa mong PEGA, Baduy, di ba? Hindi na nanalo. So, ipag aad add lang, basically. Ano, ipag aad add yan. And then, trophy leaderboard naman. Ranks all players showing the top 50 and highest ranked player. No rewards are given for this. The trophy leaderboard is based on players' total trophy. So, dito, may kita nyo lang yung mga pinamagigilas na player. Na pwede nyo i-recruit. No? Kasi meron na tayo dito trophy road. Ito namang trophy road, guys. Parang battle pass siya. In addition to Mega, players can receive other rewards at certain milestones such as this silver parts or cards and unlock rewards uh, stay unlocked once a total once a total trophies hit the milestone regardless if it decreases later ayan kung parang achievement lang ganun and then ito na nga guild tech of course alam na yung guild tech we have the tournament mode now the distribution of this rewards varies on or depending on how many players pay for the vis and there will be proportion or there will be a portion that will be burned. Dati guys, wala itong graphic na eh. No? So for example, for example, position uh vest ticket is 900, no? And then yung first placer, ah, hindi ko alam hindi ko kasi alam tong post 1, post 2. Pero for example, ang vest ticket ay ah, nandito wala Number of players siguro, no? Ang mga burn 180. number of players with ticket 900 parang each match guys no ang Viz ticket is 900 no so and then uh, apart from that 180 mobile burn so it's still not clarified pero based dito guys ha, guild members can choose to spend on chain vis gold in order to be a competitor in matches which gives them the opportunity to compete for on chain vis gold rewards kumbaga, slightly, di, di naman siya talpak, pero, let's say, entrance fee. Ano? And then, the distribution of its rewards, and how many players pay for the base, and there will be portion that will be burned. Okay. So, oh, okay, okay, okay. Parang ganun, no? 180 burn. So, first place, ito yung makukuha. Oh, gets, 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 gets. Okay, gets. So, for example, guys, ganito pala. Dalawa kayo naglaban. Okay, dalawa kayo naglaban. Tapos, ang VIS ticket is 900 each. So, 1620 yung mapupunta sa first placer. 180 mo burn. Now, kanyan, tatlo kayong naglaban. Ayan, hanggang position 2. Now, pag 8, hanggang position 4. Ngayon, kapag position 4, bawi ka na. Okay? So, ganun siya. Kumbaga, high risk, high reward. Pero kung titingnan natin, mas maganda na kung maglaro ka na lang sa dito. No? Four players. O hindi, sa three players. Ano? Parang ah uh, lahat. Hindi man lahat. Pero, alam mo yun, mataas pa rin yung chance mo na makakabawi ka. No? Kasi dito, isa lang yung manalo. At least dito, parang 66% chance. Eh. No? Dito, 50%. Dito, 60%. Yun lang naman ang napansin ko. No. Pero, I might be wrong, guys. Let's see. But yeah, basically, yun, guys. Okay, yun siya. The more the players, the more the burning. Which is, napaka-underrated ng Viz, to be honest. Yun lang talaga, ang kulit niya. No, I mean, hindi ako bumibili ng Viz, guys. Kasi, may mga other tokens pa ako na nakikita ko na mas maganda yung opportunity. No. Although, ito kasi ang problema nga sa PEGAXY, community. Tapos, let's say na rin na mabagal din sila at the same time. Buying and selling naman, dito naman may involve si PGX and yeah. Nabanggit ko naman na ito yung mga platform fees, governance token nila. Nabanggit ko na ito yung mga video. But yeah, yun yung mga ilan sa mga bago. PEGA stats level up. no? Yun yung mga level up, level up na yan. Kailangan ng mga points dyan. Parang PEGAXY points ata ito eh. No, hindi ata siya vigorous. na parang iba yung vigorous eh. So yeah, so that's pretty much it. Thank you so much sa mga nanood ng video. Sana natuwa kayo and may, may natutunan. Hanggang ako si Coach Rev. Like, comment, and subscribe. Pag kayo hindi subscribe guys. Sayang naman, di ba? Opportunity. No? So subscribe na po, no? Para for more videos. God bless everyone. Hopefully, glad kayo ay uh, pumaldo ngayong bull run. Buya.